Ayan, welcome back guys, mga isko, mga iska. At ngayong araw ay nandito po tayo ngayon sa Barangay Kang Kahipos, Lawang, Northern Samar para sa kanilang Whisper Day. Ayan, nahiaga kami pamatron at nandito na kami. Ito po yung bahay ni Kapitan. Syempre, Kapitan kaagad ang pupunta namin. Ayan guys, welcome back. Nandito po tayo, yes, sa bahay po ng Kapitan dito po sa Barangay Kang Kahipos. Ayan. Hi, Kapitan! maupay nga patron, Kapitan. Nanani mo mensahe sa mga mamaratron nga sa bugos sa tuminunong sa Barangay Kang Kahipos. Nagkaalo, Kapitan, kay bali di kay garasan kuan. Natigdaan di pa nakatagay. Sige, Kapitan, anong masasabi mo yung fiesta message mo? Pwede bang mamatron diyan sa iyo? Pwede bang manakgas di sa iyo? Ini may nibalak manakgas ho. Sige daw, Kapitan. Mupay nga kulop sa nga tanan. Nag-imbita rak sa iyo sin pamatron nga unta maging malipayon an matron nga maging maupayan nga tanan. Yes, maging mamurayaw ang kapatronan sa Kang Kahipos. Nagkapasalamat kami sa makagarahong nga Diyos nga nakapag-sharing kami sa namang blessings. Ayan, Kapitan, salamat nga dako nga nakalalag kami nga di sa iyo. Actually, si Kapitan po an aton sayo sa naton mga ninong sa amo kasal niya na tidaraw na July. So, ginsadya talaga na mga di si Kapitan nga nagpapasalamat kami sa kanda. Ayan ready na po yung mga lamisan. Grabe. Kapitan, ang dadara ko inga pakiana, pwede ba kuno diyan sa iyo manakgas? Ayan, pwede ko Pwede pagdarala kam ko ano niya sako. Grabe. Ay kadyan sa sako kay uubuson na yung tema. Tingali umud. Ayan ready na sir. Sir, kahula ka ba? Apo. Ayan guys. Ayan guys, nanginain ka agad kami. At ayan guys. Tapos na nga dito tayo sa bahay po ni Kapitan. Syempre, ngayon naman po ay maglilibot po tayo at ipapakita ko po sa inyo kung gaano po kaganda ang Barangay Kang Kahipos, Lawang, Northern Samar. So, happy Whisper Day po dito po sa kanilang barangay. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng mga taga-Barangay Kang Kahipos. Yes, yo. Nagturo po ako dito ng 3 taon mula 2013 hanggang 2015. Kaya ayan, marami po tayo ditong kakilala at malamang marami po tayo ditong matakgasan. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng mga taga-Barangay Kang Kahipos. Ang isa po sa hindi ko malilimutan po dito sa kanilang barangay, yung kanilang barangay po ay napakamasayahin. Ayan, palagi po ditong may kasiyahan, may kantahan at syempre sayawan. Na-experience ko po dito yung konti lang po yung mga bisita, yung mga barangay officials lang po at yung mga teachers at general PTA officers at mga magulang, pero umaabot po yung kita namin sa 40,000. Ang laki po. Ayan, dahil po yung mga tao po dito ay matulungin at nagkakaisa. Ayan, mega love shoutout po. Pati na rin po doon po sa mga taga Kang Kahipos na nandoon po sa syudad, nasa Maynila, nasa ibang bansa, nagtatrabaho. Ayan, nandito po ang inyong maestro Waray para po manakgas. Para po ipakita sa inyo ang kagandahan ng inyong barangay dito po sa Barangay Kang Kahipos. Yes, yun. Nasaan na kayo yung aking mga estudyante dito? Wala man lang nag-ughaw sa akin. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng aking mga naging estudyante dito sa Barangay Kang Kahipos. At syempre, mega love shoutout po. Ayan po, napakaganda po ng aming school dito. Ayan, mega love shoutout po sa pamunan po ng Kang Kahipos Elementary School, sa kanilang school head, sa lahat po ng teachers ng Kang Kahipos. Ayan, mabuhay po kayo. Lalo na po sa lahat po ng mga taga-Barangay Kang Kahipos na nagpapaaral po dito. Ayan, mababait at matalino po yung mga mag-aaral dito sa kanila. Mega love shoutout po sa lahat po ng aking mga estudyante. At syempre, ito po dito yung kanilang auditorium. Ayan ang ganda guys. Nako, ang sarap sigurong kumuratsa dyan mamaya. At syempre, mega love shoutout po sa lahat po ng bumubuo ng barangay officials ng Barangay Kang Kahipos sa panguna po ng kanilang maabtik. Ayan, maabtik o masigasig na kapitan. Ayan, mega love shoutout po Kapitan Kukoy, isa po sa aming magiging ninong sa aming darating na kasal. At ayan, tumigil na kami dito at nagtanong-tanong kami kung saan ba kami pwedeng pumasok na pwede kaming makapanakgas. At ayan, shoutout sa mga batang ito at mababait. Itinuro kami doon daw yung mga bahay na posible naming mapanakgasan.
Ayan oy, mga nonoy, sikat na kayo. Abangan ninyo ang mga sarili ninyo bukas. Ayan guys. Ang bilis ng transition kung mapapansin ninyo, tanghali pa kanina. Ayan, mga alas 3 po kami nagpunta dito at syempre ngayon po ay gabi na. Inabot na po kami ng gabi ng aming pamimiesta at pananakgas kasi yung mga kasamahan ko po ang hilig-hilig manakgas. Ayan. ready na po yung kanilang plaza at maya po ay magsasayawan ng mga tao dito. Dangan nga lang hindi tayo makaka-attend dahil syempre mahiyain tayo. Ayan. Ayan guys, welcome back. Nandito po tayo sa isa po sa napakagandang bahay po dito sa Barangay Kangkahipos. Ayan po. Sila po ang pinakamayaman dito dahil yung sumunod sa kanila may lumuluob dito sa gilid. Ayan yung mga kasamahan ko. Mamaya labas muna tayo dito para makita ninyo kung sino-sino yung mga nandito. Baka mayroon kayong mga kakilala dito na ayan o. Mga aluhin kasi yung mga bisita dito. Hi. Hi, Ma'am Jaisa. Ayan, so sila po yung mga bisita dito. At ayan pa. So ayun guys, mega love shoutout po sa may-ari po ng bahay, sa Adarayan family. Ayan po sila. Mega love shoutout po kay Ma'am Perla, kay Ma'am Grace at sa buong pamilya po ng Adarayan family dito po sa Barangay Kangkahipos. Ayan, tara guys, manginain na tayo. Hi! Hi, vlogger! Ayan po, nakita ko po dito yung mga matakgasin ng lawan. Ayan guys, nandito po sa pistahan si Ate Busang alias Sosyal, ang numero 1 sosyal ng lawan. Luisa Lokban. Ayan. Ay, Luisa Pili. Maya ko, Japon, hindi na bukod, Martel. Hold up on. May siya kaupod na Arjana. Dere ngayon, Luisa kay Pilisa. Pilisa Lokban. Ayan, opo si Pilisa Lokban. Ikaw man, nga. Mayabang. Anak ko pa kaya na sa'yo, may ka naman takdas. Talagang, Mananakdas ka ba niyan? di kang nakikadara. Di kang nagdadara takdas? Ay, parehas kita, aluhon na. Aba man, matakdas. Tam. Ang bawas tiya, di ho. Tam. Salasa. Salasa si Ma'am. Sukarado na nato mga viewers. Nga na namin sa happy fiesta po. Happy sa fiesta. Ayan. Hello. Oo. May pakanta sa kanda. Kantahin kay para Maya na tudya kung ako kumapin. Tantangog ya kung mas mayak bayo. Sige daw. Kantay daw, akan daw. Sa isipan ko, ang siya, ang gugulo, nararamdaman. Pag ikaw nakikita, may kasama ng iba. Di ko na mapipigilan ang kaligayahan at kinagaraman. Yes! Yes! Mayaklad ako nga mayaman na Tagalawa. Ang jacket original. Sige. Kaya nagkanta ka na, pwede ka naman nakgas na sa barong Laude! tatanggalan. Yun, dapakan niya. Sa nolda po niya. Ikaw na taratsala, makita, kakakulan, taratsala. Taratsala po makita. Taratsala kitaon siya, kayain. Ato siya sa ibang Sige. abroad. Next time niya hatag.